Welcome to my vlog. Malipong jud ang mga viewers ani. Kagi papaspas na ko. Ciao. Ciao. Ready? Hello mga Shums! Ngayon po nandito tayo sa Stonehill Farm, located at Zamboanga, Cebu. Yan po Shums. Hill nga po talaga. Sobrang matirik yung daan guys. Yan. Papakita ko sa inyo yung kasama ko. Dito. Pa. Hello mga chums! Ayan. Ayan yung kasama ko Shums. Akyat po tayo doon. Doon sa pinakataas. Pero nakapaglakad na po kami. Mula dyan. Papakita ko sa inyo. Yan. Ang layo na nilakad namin. Doon sa baba pa kami galing. Ito po yung farm nila. Maraming saging. Tapos, yan maulan pa po. Sobrang maulan. Yan, may mga coconut. May mga rubber trees. Ang dami pa lang ilang tanim dito siya. Yan siya si Bibi. Bibi Kalangari. Joke lang sa tignan nyo. Diba? Yung daanan, matirik. Yan siya. Baby bang, maligsan ka bang? Wait. Yan. Yan siya. Stonehill nga. Stonehill nga to. Stonehill. Ha? Unsa na ito? So, mubalik na ta siya. Mubalik na ta. Piyasa mo na ito dapit. Piyasa dapit ta. Unsa na ito na inakabutang dito di ay? Ay, nawala mi guys. Pulawan ni, ay nawala. Gikapoy na ba kong linakaw-lakaw. Pero siya so. Nadi ang Buluan Island. Over there. Kaganina ang tato. Makita ninyo niya guys. Nadi ang Buluan. Wala unsa man nagatag saging. Unsa kaha. Magbaklay na ta pa uli. Muna ako mga kauban siya. So, si Bibi the Pogi. And BHELSHE the owner. Si And Bibi Cutie. si relax na. Ate, anyari? Ewan ko. Dala. I don't know. Huh? I don't know. Mag-video. Nova na lang. Guys, sa tibok na akong kinabuhi guys. Karon pa ko nakakaon og mani. Then night with Sprite. Mani with Sprite. Korea dyan na atong anong thing. All of my life. Guys, eto na po yung Stonehill Farm. Yan, diba Shums? Sobrang ganda talaga dito siya. Shums. Ayan. Makikita mo talaga yung dagat dyan. At saka yung island. Nasa tuktok talaga siya. Yan yung manager.
Say hi, Shams! Yan yung manager namin, Shams. Ayun yung buluan na yun. Diba? Diba ang ganda dito, nakaka-relax. So, yan pa yung peak. Baka gusto nyo pong mag-relax dito, Shams. Punta na lang kayo dito. Murang-mura lang po yung entrance fee. 20 pesos. Tapos yung mga fresh foods, nandito po lahat yun. Tulad ng mga banana, cassava, sweet potato, peanut, fresh from harvest. Marami pa silang foods dito, Shams. Dito pwede kang mag-ano dito, Shams. Relax na relax ka sa duyan nito.